na-control mo yung tubig? Yes sir, dito po na-control na. Dito sa amin. Bango niyan. Baka 117. Oo, dito ka na lang. Ano yan? 117. 1799. 249925, sabihin natin siya 25. 899. Then ang kagandaan sa kanya, 9 watts lang. Okay, mababa lang consumo. Konsumo sa kuryente. Ito, 1,999. Parang bibili na yung LED lang. LED lang yan. Tinamaan lang kasi ng ano. Tinamaan lang ng pero maniwala. 20 seconds mo ma'am. English daw. Ay, bahala siya. Dumaan kasi sa dun eh, sa nakita. Marunong naman, Tagalog naman ang Pinoy. Eh, yung lalaki kasi kinakausap. Ito na. Ay, sabi mo na girl. Parang powder siya kapag na nailagay. Ito na lang kasi. Powder siya. Okay, ma'am. Sa 29, ma'am. Sale namin sa 29. 29? Oo. 10%? 10% ma'am, prestige. Lahat to? Oo. Hindi ko lang alam ma'am pag may maximum, wala pang ina-announce eh. Parang ang lakas na mo. Wala na bang stock na ganito? Kaya po yan, wala nang stock siguro niyan. Parang maganda rin ito. Yung happy type yan siya ma'am, pwede sa power bank, pwede rin sa kuryente. Talaga? Sa'yo to ba? High road yun. Okay, thank you. Dito. May 300 off. Oo. Pag may like, Ganda yan. Nag-ibig ako kulay siya. eh, yung maliit na yun is 2,000. Itong malaki-laki na Nasa to, iba po ang brand. ito 2,500. Eh di dito ka na, 500 na lang iladagdag mo. Oo. Kaya nga. Mas malaki pa. Saka may remote control. Pwedeng manual sir, pwede rin dito sa remote. Manual mo rito, pwede rin itong remote. Eh sa remote ka na. Oo. Aside dyan sir, polypropylene yung pinaka-plastic. Okay. Yung amount ng water, syempre may 300 off. Oo. Pag may like, Ganda yan. Nag-ibig ako kulay siya. eh yung maliit na yun is 2,000. Itong malaki-laki na Nasa to, iba po ang brand. ito 2,500. Eh di dito ka na, 500 na lang iladagdag mo. Oo. Kaya nga. Mas malaki pa. Saka may remote control. Pwedeng manual sir, pwede rin dito sa remote. Manual mo rito, pwede rin itong remote. Eh sa remote ka na. Oo. Aside dyan sir, polypropylene yung pinaka-plastic. Okay. Yung amount ng water, syempre, Yung bahay. okay. Yan. So, pupunuin yung tubig, di naman. Ay hindi sir, may maximum level yung tubig. Ayan, may ano. Oo. Ayan, may max siya. Kasi yung tubig dyan, kuya. Ayan, may scent na kaming nilagay niya. Ano scent nilagay mo? Whiting Angels. Ito ma'am, hotel scent. Paano ilagay? Ma'am ba, ay papatak nyo rito ma'am sa loob. Para bumango yung bahay niyo. Kapag ang Kasi ganda nito. iba-iba yung ano, Oo, nag-iba-iba automatic changing light. Pwede rin Yes, oo, stable. kuya. Pwede ma'am. Yan. May
Nag-iba ibang kulay. Oo, ang ganda niyan, ma'am. Tapos okay lang siya na tumagal ng ilang oras. Ito ba? May Oo. interval yan siya, sir eh. And then 15 seconds. 15 seconds namamatay. 15 seconds na mamatay. Oo, interval niya. Babalik na naman ma'am pag every 15 seconds. Bango. Hihinta tapos ano. Ganda yan, ma'am. Ayaw din ng mga damok yan. Ba? Hindi. Yung sa mga damok. Oh, citronella. Citronella ilalagay mo. Citronella. Pag nakamoy yung So, damok. depende sa oil kung ano nilalagay mo. Yung citronella, ano yung repellent, di ba? Oo. Yes, ma'am. Ito ba? Every 20 seconds mamamatay. 20 seconds mamamatay. Nasa control ba yung tubig? Yes, sir. Dito po. Na-control na. Dito sa amin. Bango niyan po. Naman 1.7. Oo, dito ka na lang. Ano yan? 117. 1799. 249925. Sabihin natin siya 25. 899. Then ang kagandahan sa kanya, 9 watts. Okay, mababa lang consumo. Konsumo sa kuryente. Ito, 1,999. Parang bibigyan na yung LED light. LED light. Tinamaan lang kasi ng ano. Tinamaan lang ng pero maniwala. 20 seconds naman. Yung bakay. Okay. Yeah. So, pupunuin yung tubig? Di naman. Ay, hindi sir. May maximum level yung tubig. Ayan, may ano. Oo. Ayan, may max siya. Kasi yung tubig dyan, kuya. Ayan, ma'am. May scent na kaming nilagay niya. Ano scent nilagay mo? Whiting ginger. Ito, ma'am. Hotel scent. Paano ilagay? Ma'am, ay papatak nyo rito ma'am sa loob. Ah. Para bumango yung bahay niyo. Ang Mas ganda nito. nag-iiba-iba yung ano, nag-iiba-iba yung... Automatic changing light. Pwede rin Yan mga stable. kuya. Pwede ma'am. Yan. Nag-iiba-ibang kulay. Oo, ang ganda niyan ma'am. Tapos okay lang siya na tumagal ng ilang oras. Ito ba? May interval yan siya sir eh. And then 15 seconds. 15 seconds namamatay. 15 seconds na mamatay. Oo, interval niya. Babalik na naman ma'am pag every 15 seconds. Bango. Hihinta tapos ano. Ganda yan ma'am. Ayaw din ng mga damok yan. Ba? Yung sa mga damok. Oh, citronella. Citronella ilalagay mo. Citronella. Pag nakamoy yung So, damok. depende sa oil kung ano nilalagay mo. Yung citronella, ano yung repellent, di ba? Oo. Yes, ma'am. Ito ba? Every 20 seconds mamamatay. 20 seconds mamamatay. Nasa control ba yung tubig? Yes, sir. Dito po. Na-control na. Dito sa amin. Bango niyan po. Naman 1.7. Oo, dito ka na lang. Ano yan? 117. 1799. 2499. 249925. Sabihin natin siya 899. 25. Then ang kagandahan sa kanya, 9 watts. Okay, mababa lang consumo. Konsumo sa kuryente. Ito, 1,999. Parang bibigyan na yung LED light. LED light. Tinamaan lang kasi ng ano. Tinamaan lang ng pero maniwala. 20 seconds mamamatay. may 300 off. Oo. Pag like, Ganda yan. Nag-iiba kulay siya. yung maliit na yun is 2,000. Itong malaki-laki na to, Magkaiba po ang brand. ito 2,500. Di dito ka na, 500 na lang idadagdag mo. Oo. Kaya nga. Mas malaki pa. Saka may remote control. Pwedeng manual sir, pwede rin dito sa remote. Manual mo rito, pwede rin itong remote. Ay, sa remote ka na. Oo. Aside dyan sir, polypropylene yung pinaka-plastic. Okay. Yung amount ng water, syempre